channel. So for today's menu, chicken wings. So yung chicken wings ko, gagawan ko siya ng tatlong sauce. Isang sweet, salty, and spicy. So tara na sa kitchen para mapakita ko na sa inyo. Let's get it on!
Atami, once again, welcome back to my YouTube and TikTok channel. So ngayon, meron po tayong ginawang chicken wings na may 3 sauce. So, yung leftover na bulgogi, ginamit ko para dito sa isa. Then, yung isa, yung umaalala nyo dun sa baked tahong na ginagawa natin, na ginawa ko. So, yun yung ginamit kong sauce para dito. Then, yung sa umaalala nyo naman dun sa vlog number 5 ko, yung spicy octopus. So, yun naman yung ginawa ko rito. So, tikman na natin. Okay, ito muna yung sa may bulgogi. Tigim-tigim lang mga katami kasi ulam pa namin to ha. Hindi ko pwede ubusin eh. Okay. Yung nabili ko na bulgogi na sauce na yon, nakalagay kasi siya beef. Pero hindi lang siya pang beef, kahit saan pwede pala siyang gamitin. So tinry ko rito, parang Korean ang dating. Okay ito. Next one. Ganon din. So, nung ginamit ko siya sa yung sauce, ginamit ko siya sa tahong, masarap. Pero dito, same sauce, dahil sa chicken mo siya ginamit, iba na yung texture ng kinakain mo. Okay to. Actually, dalawa na yung okay. So, ngayon, to yung spicy, no? Hindi naman ganun no, na sabit lang. Sarap. Chili flakes, chili powder, pepper, cayenne, tsaka yung gochujang sauce. So, ayos. The best. So, hindi na kayo maboboring ulit sa susunod pagkakain kayo ng chicken wings. Or hindi na kayo kailangan umorder pa ng Andy wings. Kasi dito pa lang, sa bahay, kaya-kaya nyo nang gawin. So, paano mga Atami? Kakain na kami. Kasi gutom na. Anong oras na rin? Alas 8 na. Paalam.